Day ako nang i-upload ko video ra ko. Kalmado man ito ba? Kaya lang may iso na mo ba? Unsa day ko? Sungog siya sa iyang igsuon. Nana siya yung ginala? Okay. Masiloy. Nagkasay sila dito. Kung ito po nang iso sa imuhang. Isa katawagan ako dahil mo kay break wala na 10 minutos.